Crackling. Marquez. Crackling. Burutin mo nga. Oh. Alright mga katupay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales mga katupay. At siyempre, araw naman ngayon Sabado ng mga katupay. Siyempre, panahon na naman ng pagpapahula ng aking mga kasama tricycle driver. At siyempre, na tatlong sundod na wala nakahula mga katupay. Kaya patas na yung premyo natin. Bawat isang linggo, pag walang makahula, mayroon siyang dagdag na 50 pesos mga katupay. Kaya magiging 350 na ang pahula natin sa ngayon mga katupay. Sana may makakahulan na dito para makapagbigay pa sa kanila ng saya at siyempre magbigay din ng konting halaga mga katupay para makakatulong sa kanila pang gasolina at mandiri na, diba mga katupay? Sa nga pala mga katupay, ito yung ipapahulan natin sa ngayon mga katupay. Siriya pa rin sa mga katupay, yan ang ipapahulan natin ngayon mga katupay. Yan, sino kaya mapalad na makakahulan ito mga katupay? Marquez Crackling. Medyo mahirap to mga katupay, medyo mahirap to hulaan. Pero kung talagang para sa kanya yung 350 na yon, sa kanya talaga yun mga katupay, wala kang makakatutol doon. Alright mga katupay, paalis na ako kasi ang oras natin ngayon ay mag-aalas 6 na mga katupay. Kailangan maglalakbay pa ako ng ilang minuto para papunta roon. Siyempre, pagdating doon na natin ipapahulaan sa kanila mga katupay. Alright mga katupay, let's go! Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At siyempre nandito na ako sa pilahan mga katupay ng aking mga kasamang tricycle driver mga katupay. At siyempre hinihintay ko pa yung iba kasi kukunti pa lang yung nakapila kanina mga katupay. At siyempre ngayon medyo marami na ila, na oras na para mga magpahula mga katupay. At siyempre bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at siyempre click the button bell at click all para magiging update ka na sa mga i-upload ko mga video mga katupay. At siyempre ano tayo, ito lang muna natin kalahok. Okay. Hindi na pa ito, nagamura na. Hindi natin matatagalin. Handaan na lang yan. Handa na. Ito yung muna natin kalahok. At siyempre, para makilala ka sa ating mga viewers. Face reveal, face reveal. Tanggalin mo na yung mask mo. Pas, baba mo para makita pa. I'm Oscar! Ay ka na ko si Carl. Come ka na Ano daw? Come ka na yan si Sisi! Walang mental! Ano pa lang? Chippy! Jeepy talaga? Oo. Mali ka? Mali na. Mali. Mali. Next. Pakilala. Pakilala muna. Pakilala muna sa... Jojo, galing China! Galing China mo yung mga China! Ay, mga taga-China! Malaki ka magkakaki na! West City! mga tupay! Nanadamay pa. Ano ka pa? Mga tupay, baka naman para makakalahong natin mga tupay. At siyempre, alaranin mga tupay, sabihin ko ulit sa inyo na 10 lang ang dapat tumula. At wala makaula, wala sa Sabado na naman sa tupay. At siyempre, magagag yung ating premyo. Shout out. Tara! Ready na! Game na game! Okay, game na daw siya mga tupay. At ready na. Okay, 10 seconds lang, 10 seconds. Okay, go! Hoy! Huwag na to! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Sunod. Ano?
Rubber chips. Rubber chips. Balay na lo. Magugulay dyan para di kayo ulit. Ito yung kaibigan natin. Parang bago pa ito. Pangalan. Manuel Reyes from Camarines Norte. Ba't yung mga kamag-anakan mo doon? Camarines Norte. Mga mag-anak. Wala, okay, shout out. Ako na mag-shout out sa mga taga Camarines Norte. Alright, shout out sa inyo lahat. Okay, dito na. Okay. Dito, alam na nyo, 350 yan pag nauna to. Pakalan ng pizzeria. Okay, ready? Robot. Okay, 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sumusumali. Marami mong kamay lang. Pahula. Ang dami mo yan ha. Pag nahula mo. Mr. Chip. Ha? Sumali. Mr. Chip. Ulan. Mr. Chip, mga kapatay, maliban. Pangalan ng pizzeria. Pag nahula mo may kumampi ka. Next time. Marami Oo. Pangalan. Ulan. Pangatlo na yun, pangatlo. Kumain ka talaga pagsunog. Ha? Ulan nga. Pangatlo. May naliligaw. Ulan. Wala natin. Sana natin. 350 pag nahulaan. Diba? Montalban. Okay, from Montalban. Siyempre, shout out sa inyo lahat. Pwede na ba, Mio? Siyempre. Wala nga yung shout out sa Wala na. Alright, mga kapay, pang-apat natin kalao. Okay, wala na. Tugod. 350 yan, pag naulalo, loaded. Sabi na, kapatay, wala talaga. Okay, wala na ba? Pre. Meron na gaano. Siyempre, Sige, tapusin mo na rin daw. Bigyan natin. Joseph Brown. Tulong natin dito sa... City po. Wait lang kaya. Ano na pala pangalan si Joseph from Fairview, mga kapay. Alright, panglima natin talaga mga kapay. Ano maulan mo, ulitin ko, 350 pa pag naulan mo. Marama na ng video. Tapos dukutin mo pa. Ala, okay, ready na? Dukot kamay lang yan. Okay, 10, 9, 8, 11, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, kunti mo kamay lang. Domi, di na. Okay, Domi. Ano, 5. Domi. Ha? Domi. Nalo na natin. Ano mali pa rin? Pre. Baka naman, baka may gustong magano. Tulong natin yate. Alam mo na, pang anin. Sige. Diba, anin kalao. Okay, kilala mo na natin sa mga video. Okay, dito. Alright, kasama kami sa mga kapatid. Alright, dito ba? Alright, burutin mo kabay. Ngayon, 5 seconds naman yung kung ano mo mo sa pangalan na chichirya. Kailan? Cornelius. Ha? Cornelius. Mali! Kunti ka na yung naman sana kaya ng mga nila. Dito kasi hindi na nabanggit na ito eh. Alright, sino ba gano'n? Ating pang-pito. Alright, ito na no? Ito yung pang-pito. Ito mga lupay, pang-pito. Ito na lang, pag wala makaula, alalahanin natin yan, sinusunod sama-sama. Alright, bago na, pakilala muna natin yun. Marlon na lang. Okay, from
Wala kasi na. From United Okay, States. Marlon. Ready na? Okay, doko. Hindi na natin patagalin to. Tatlo na lang kulang. 10. Nabuhay si Marlon. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay muna. Samahan mo ng sinasamahan. Sabay lang, sabay lang. Martis? Ha? Martis? Martis. Martis, pangalan. Martis. Wala yan. Parang manguwan. Martis. Ha? Martis cracking spell. Martis. Martis. Marites to. Talaga yung Marites. Marites. Marites yun. Martis lang. Martis ba? Martis lang? Marites. Marites. Maritis lang ang Maritis lang. Pangalan ko. Martis lang. Martis lang. Rakay. Martis. Rakay. Oh, tingnan nga. Oh. Martis lang. Ano ba yung nakuha mga mana? Nakuha Martis. Kaya ano ba yung nakuha? Martis lang. Alright, sa'yo na to. Siyempre, nakuha mga spy. Siyempre, bibigay ko kayo. Tip from mga spy. Tinulungan ni Marlon. Tinulungan ni Marlon. Tinulungan ni Marlon. Ang kampito lang sa mga spy. Nakuha na ay si Marlon. Premium 350 pesos mga katumpay. Mga katumpay na hulaan na talaga mga katumpay. Sinahin na yung marites. Sinahin natin marites mga katumpay. Siyempre, inibigyan ko na yung premium niya mga katumpay. Alright, tanggapin mo ang 350 pesos. Salamat katumpay. Alright, maraming salamat din. Hanggang kayo. Subscribe mga katumpay. Subscribe. Yes na. Masaya ba? Masaya? Thank you. Alright, mga katumpay. At siyempre mga katumpay, masaya rin ako na nahulaan ni Marlon. Okay, okay. Alright, mga katumpay. Sana masaya kayo sa binahagi sa inyong video. At siyempre mga katumpay, dito na magtapos yung video natin. At siyempre, susunod na naman tayo sa madunong sinasuta mga katumpay. Bago tayo magtapos mga katumpay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button din at click all para magiging update ka na sa i-upload ko mga video mga katumpay. Wala na yung nakalalang ko. Wala na. Alright mga katumpay, magkita-kita na naman tayo sa katumpay. Bye-bye! Hoy mga katumpay, ayan sila oh, marami. Yung iba namin mga kasama mga katumpay ay hindi na nakahula dahil nahulaan na nila mga katumpay. Ang galing, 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 galing. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Kinain na yung cracks niya. Bye-bye, bye-bye. Woo! Sayang. Swerte mo. Sabi mo, patantang ko.